Boleh boleh, boleh boleh, tujuh tiga boleh, boleh boleh, biar depan lagi, boleh boleh, wah betul. Matinding laban sa pagitan ng dalawang kupunan. Backward pass. Naging dikit at palitan ng puntos. 2 points. Hanggang sa crucial na eksena. Muntik pang mauwi sa overtime ng laban nang biglang Sabi mo, Coach. Magandang galapan yun. 1 minute, 6 ang laman. kaya tara, panoorin hanggang dulo. So yun, what's up mga kawaray, no? So, dito na ako sa court. Ayan, kita nyo naman. So, di pa tapos yung first game. Second game kami guys, eh. Kaya, pupunta na ako. Alright! Yo, what's up mga kawaray, no? Sigaw-sigaw ka pa. Sapakin kaya kita. So, magandang gabi sa inyo. And ngayong gabi, at kaka-out ko na sa work. And diretso laro ako ngayon. Then, may laro kami ngayon sa liga. Yun. Alright, carry shoes. Nakabihis na ako. And, mag-prepare lang ako. Ayan. So, yun na si Miatski natin. Punta na ako doon sa court. Alright, kita-kits na lang doon. Mabatak doon. Binigay na ka pwede na bigyan bros wala rebound big pass break to Iberos towards Iberos. Binigay na ka pwede na bigyan ng bros. Ito nagmamadali. Ito 2 points para kay Rafi. Ito binigay na ka pwede na Aldas Penaw na bola. Binigay na ka sa mga nasa alas nilipan. Foul. Basket card plus apa Marcelman. Ito pass to number jump shot. Binigay galot. Nakuha ni Samson. Bongga. Nakuha ni Bumera. Intercepted by Tamon. Nakuha ni Bultumo. Bultumo lang. 2 points para binigay kay Tamon. Tamon big. Binigay ni intercepted by Galot. Serbatis na gano'n papasama binigay kay Bultumo. 2 points para binigay kay Bumera. Bumera penetrate. Jump shot. 2 points. Bumera. Pass to Bultumo. Pass to Tamon Lumea. 2 points. Serbatis. Pass to number 54. Samson. Binigay kay Galot. 20 seconds. Pass to number 11. Pass to Bumera. Titira na terus. Walang ibang nakapuntakan. Napuntakan Samson. 5 seconds. 2 points para kay Samson. Asares. Pass to Iberos. Pass to Asares. Binigay kay Iberos. Binigay na Iberos. Binigay na terus. Walang
2 points, Waray Boyer. Nieto. Binigay kay Kuya, binigay niya ni Nieto. Nieto. Nieto, pinipin na kalusot. 2 points, Waray Boyers. Binigay kay Asares. Nililipat. 2 points. Paso ng Malinab. Espino. Wala. At ang rebound na pupunta kay Lando Gordon. Binigay kay Waray Boyer. Waray Boyer. Ano, mga balag ka na ba nila? 50 seconds lang. Nieto. Pass to Malinab. Nieto again. Pass to Serrano. 5 seconds lang. Wala. Nakuha ni Waray Boyer. Waray Boyer. Tuloy ka mo. Waray Boyer. Bilang diba? Bilang diba again? Waray Boyer. Wala. It's over. Wala. Alam. Huli ka. Nieto, paso 2 points. 22-21. Asares, Sumagasa. Wala. Nakuwario. Nakuwarin. Nieto. Tuyo. Nieto. Tama. Wala. Nieto. Nieto. Nieto turunga. Turunga. Wala. Asares. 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 2 points by Asares. Malinab. 10 seconds lang. Nieto. Foul. Wapwe. This 3 point is brought to you by Bingo Plus. Asares. 2 Balik mo ka. Ice game, my idol. Ice game. Matataga na yung panalo natin. Hindi pa tapos yung laban ah. So what's up guys? Bali papasok ko sa third quarter. Ano yung score? Ano? 35-32, lamang kami ng tatlo. Mahaba-haba pa to kaya kailangan doble tayo. Kailangan manalo sa laban. Alright! Malinab. Tumira ng dress. Bang! Waray Boyer. Pass to Asares. Asares. 2 points. Asares Boyer. Waray Boyer. Waray Boyer. Waray Boyer. 2 points by Waray Boyer. Nieto. 50 seconds lang. Nieto. 10 seconds lang. Grabe violation din yan. Asares, binababa ng bola, tumatakbo. Oh, nasa na? Nakakay Aldas. Aldas. Nakuha ni Delphin, jump shot. 2 points. Delphin. Kung yung pass to Tamon, William, 2 points, just at Tamon. 30 seconds. Garot, 2 points. So what's up guys? Bali fourth quarter na. Last quarter na guys. Lamang kami pito no? Cervantes. Binigay Nieto jump shot. 2 points. Rafael Hans Nieto. Asares. Asares may kaya bola. Asares lumpat. 2 points. Asares. Binigay Nieto. Binigay Gudro. Gudro Asares. Binigay Nieto. Binigay Asares. Wala ang rebound. Wala ang Asares. Pagkawan ulit. Pass to Aldas. Jump shot. 2 points. Kunti ba may kahalang bola? Kunti ba lang press? One shot. Waray bola. May kahalang bola.
Bibigyan naman. Umali bola. Bibig sa yung shot lock. Hey, sa yung shot lock. Five, sa yung shot lock. Sa yung shot lock. Hindi mo yung press. Wala ang limon. Nakuha ang limon. Hey, sa yung shot lock. Bapak Ibu Tiro Press, wala ang rebound, wala ang rebound, Continue. Pasilelo, pasilelo, Pilipinas Press. Asares, Pilipinas Gobera, Pilipinas Galo, Johnson, mainan bola. God bless you! Wah, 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 wah. Wait! Warning for penalty. Warning for penalty. Warning for penalty. Next foul. Next foul mo. Penalty. Voting penalty. Voting penalty. Last 10 seconds. 10 seconds. Pass to the middle. So, what's up? Ano na mo? Dalawa lang. 65, 67. Dalawa lang yung lamang. Panalo ko na. Ano sabi mo, coach? Magandang galakan yun. 1 minute, 6 ang lamang. Hindi, nag-void eh. Siya dun eh. Puti, si Waray na talaga. Si Waray na panalo sa amin. Congrats! Alright. Congrats po! Mas mga chamba, men. So, what's up, guys? Tapos na yung game. So, taking na. Wala yun. Muntik pa. Muntik pa, coach. Lahat naman pwede maging best player. Importante Panakas crucial, oh, crucial. Importante panalo. Oo. Na-chana record naman yung crucial. Yun yung paano na yun? Thumbnail na yun. For the win, game winner. Dalawa lang ba yun, no? All tayo, all. Yo, what's up mga kauray, no? So, uwi na guys. Ayan na. Uwi na kami. What's up? Ayan, no? Yeah, enjoy pa yung isang big man namin, no? Sayang. Ganda na ng pinakita ka. So, yun, yung mga kauray, no? So, hanggang dito na lang muli. Kaya huwag niyong kalimutang mag-like, subscribe, tsaka hit nyo na rin yung notification. Alright. Boss.